Tatlo na kayo. Gusto mo na konti, eh? Dito na kami ngayon sa aming dinner party. Ayan. Bakit walang ilaw? Meron. Ay. Once a year lang to, beautiful lady. Once a year. Ayan ang aming foods guys. So, pero wala yun sa ilaw dahil ay maura niya itong pagkaon. Maura niya mong pagkaon. Yan, lemon is real, oh. Hindi pala makita dito sa camera eh. Stop it. Get some help. Ayan. That was easy. Video natin sa tether. Ayan, kubos yan siya guys. Kubos. Ayan, si Ate Eder, oh. Nag-ano ng ano, oh. Si Ate Eder. Hala, ba't kayo lang? Ah, si Ate Eder, ginaw na guys. So, si Juan, kumikinta pa rin yung ano ni Juan. Yung kanyang Star of the night. kanyang pisngi. Ayun naman si Dora, naka-curl siya ngayon. Ayun naman si Ate Bage. Dora, the Explorer. Ate Bage. Hi! Welcome to my YouTube. Ayun ang mga member ng family namin, charot. Ayan, marami kaming foods. Ayan, oh. Peter! Ayan yung aming apoy. Apoy ng kahapon. Ayan, dahil maginaw. Mapino? Ayan. Ang pangalawang table, pangalawang table. Pangalawang serve pala. Magde-dessert na kami. Picture taking na. Picture taking. Ayan, si Joan. Nakikita niyo doon, may apoy doon, oh. Ayun ang apoy doon, oh. Apoy. Kerosene. Gusto kasi ito pala yung pangalawang ano namin. Ganito kalaki. Ganito lang siya kalaki dahil pinag-isa-isa gid sa plato kay gamay kayo, oh. Gamay. Ayun sa kanya, oh. Lagyan kayo. Laki. Lami kayo. Lami kayo. Sabi namin may pangalawang Meron pa sir. naman yata doon. Wala na. Ayan. Talaga yan, oh. Tatlo na kayo. Gusto mo na konti, eh? Ayan na. Ganda ng flowers na to, guys. Ayan. So ito ang hagdan, guys. Sobrang haba bago kayo makarating sa baba. Yan guys, palabas na kami. So ito. Ito yung fountain, oh. Ayan. Ganda. Yan. Daming tao, oh. Ayan. Itong fountain, guys.
Higa talaga? Masurahan na lang natin. Ano sa hakil? Sige na video ko. Diretso, diretso. Diretso. Yes. Say hi ka. Oh, dali ka nag-red na yung fountain. Naganda, nag-red ang fountain. Oh, red yung suot mo. Ha? Maganda kasi nag-red yung fountain. Red din yung suot mo. So, nandito kami ngayon sa Paris, guys. Yeah, Sa imagine na. Paris kami ngayon. Live. Live ka, live. Ayan, nasa live kami. Halika dito, Jo. Diretso. Ayan, nag-tutorial din pang ating mga kasama na lang sa Paris. Ayan. Wala pang fountain eh. Wala pang fountain. Ayan guys, babay na muna. Napapagod na yung aking videographer. Dali, kaya ko kay. Balik. Maganda yung kanina dyan. Nung Oo. yung fountain. Yung nag-red. Oo. Maganda pag Eri, tingin ka raw dito. Pipicture tayo. Nasa London ako. London Bridge.
So doong banda may. Doong banda may. Diyos ko, ano ba tong video ko? Palagi na lang may... Ito, yan may police doon. No? Nakabang kung sino yung walang mask, yan, huhulihin na nila agad yan. Yung driver namin. Hoy, mula ka na taday. Unsa mga nagkonta ko magadiha.